Hi mga moms, good morning! Ayan, so another day, another week dito sa Mamshi Eatery, and for today's video, pakita ko naman sa inyo yung paano nagaganap yung aming mga routine for today. Okay, so let's start and panoorin niyo itong video na to hanggang sa matapos ito, and please don't skip the ads. Thank you so much mga moms! Hindi kailangan ko maigi. Paglabas na kami ng dalawang potahe, nakaluto na si Michelle ng dalawang potahe, adobong atay at ampalaya. Gulay-gulay muna. Ayun yung mga student natin, papasukan na sila sa kanilang classroom. Ang dami pa dun hanggang dun sa taas. Yan, at dahil Monday ngayon, actually magpo-flag retreat na yung mga bata. So 1 week na rin pala no, matapos na lumindol. So ingat po tayong lahat. Yan, dahil Monday, magbabala tayo ng talong. Uy, umuusok pa. At itlog. Yan. Itlog for our adobo and tortang talong. Yung iba ang ginagawa, pinapakuluan lang, tapos diretso na siya. Pero iba pa rin talaga pag naihaw yung talong. Mas maganda siya, mas masarap. Pero kung mas masarap sa inyo yung pinakuluan, okay lang yun, basta kami ganito, ha? Baka mamaya sabihin nyo na naman, dapat ganito, dapat ganyan, ganito, ganyan. Shhh! Gawin nyo lalo sa inyo. Ganito yun sa amin. And FYI, naghugas po ako ng kamay, nagsabon ako. Hindi ko na nga lang naipakita sa inyo. Ari kong init. Oh, di ba? Perfect! Perfectly nabalak sa ngayon. So, if you're still watching this video, please don't skip the ads mga moms. Yun lang request. Sa lahat ng mga video na pinapanood ninyo dito sa YouTube, please don't skip it. Ang init. kapag talaga yung ano, no, aray,
pag favorite mong isang bagay, kahit nasasaktan ka, sige lang. Favorite ko kasi magbalat ng talong. Actually, pwede mo naman itong palamigin muna. Kaya lang kasi, kakapit ulit sa laman yung balat. Pag hindi mo agad binalatan. O, diba? Si Gwen nag-ihaw nito kasi sinasabay niya to doon sa... Habang naggigisa siya doon sa abuhan, nag-ano siya ng kanyang lugaw. Nasa gilid to ng kaldero. Kaya naiihaw siya kaagad. Ayan. Dito multitasking hanggat kaya mong pagsabayin ng ginagawa mo, mas maganda. Diba? Sarap kaya nito. Oh. Punta ka pa pala yung tete? Oo. Ilan mo akong gamot? Hala, bakit? Ilan akong ano? Anong nangyari sa'yo? Mamamatay na, te. Ah. Mga ganun siyang drama sa maaga. Ano naman na pag tumatanda. Diba? Sarap kayo magbalat nito. Ay! I love it! Okay, so ngayon naman mga moms, ipapakita ko sa inyo yung sa aming itlog. Actually, nakapagbalat na ako ng dalawa. So, I can say na maganda yung pagkakalaga ni Gwen. Tapos, yung tubig kasi na pinagbabara namin ngayon, nilagyan namin ng ice na lusaw na. At saka ito, nangangailangan talaga ng patience. Parehas na naman sila sa talong. Kailangan dahan-dahan kasi fragile sila. Para na sa ganun, maganda yung pagkakaalis mo ng balat, hindi siya magbabako-bako. Diliwag ko ka na kay Ano, buntis ka ba? Ano, baka naman parehas kayong buntis ni Dayan, ha? Mama. Sabihin nyo na ng maaga. Para na sa ganun, mapagtirahan ko kayo ng talong tsaka itlog. Nakakatakot yung mga tauhan ko, Boss, balay si Dayan. buntis. Ha? Si Dayan pwedeng buntis yan kasi kakauwi lang ng asawa. Galing ano, syempre miss na miss siya. Si Dayan. Ay, si Dayan. Si Michelle pala. Naipitan daw po siya ng ugat, mga ma'am. Sabi ko, minsan kasi sa ibabaw ka rin. Hindi yung kawawa naman yung tao. Ayan, oh. Tulad nito may mga kaunting ano. Pero dapat lang natin dandahanin. Kasi nagka-crack-crack po siya. Dito kasi, yung mga bata at teacher, mga buwi, mahilig din sila sa nilagang itlog. So, hinahalo ko po yan sa aming adobo. It's either adobong atay or adobong baboy, depende po. Kung ano yung adobo lulutuin namin. Tsaka yung parang may white na ano, yung manipis, yung parang pinaka balat niya sa loob, inner skin. Yun yung inaano ko para maano maigi yung ano, yung shell. Ayan. Para matanggal maigi. Hindi masama yung laman. Na, ayan may egg na siya nakasama ng ating ampalaya. Nakabenta na at saka chop suey. Isang order. O, diba? We also have bihan. Ay, sotanghon pala, sorry. And menudo, ayan. Dinadagdagan talaga namin yung sabaw kasi yung ating mga students and teachers, yung ibang student na walang ulam, bumibili naman sila, like leeg, tapos nilalagyan ko na ng sabaw doon sa kanin nila. Then, niluluto na rin ang torta at saka, naku, hindi na natin na i-vlog o yung creamy katan. Pakuluan natin maigi para hindi siya mabilis ma-tanis. Ayan, diba? Mga marites. Ready na, lugaw. Oh.
or tanduay, ang saba. Ready na rin ang mga paninda ni Gwen over here. Ay, ano to? Ano yung langgam na ATM? That's money. Also of the chicken. Marami ka pa pala chicken. Marami ka pa chicken. Luto ko sa mga driver. Ay, isa pang ganito? Ay, hindi ka sa malaki nagluto? Oh, ha? Ready na. Listen mo. Baka pumasok ang mga butterfly. Ready na rin ang ating a la carte. So, hinihintay na lang yung labas na po yung ating ano. Alas 10 ka pinangit. Tambal. Sarap. Tapos binabalik niya po yung kutsara.